Marami daw silang award mga kasinag. Mr. and Mrs. Gerson and Marichu Espadilla. His ambition is to be an artist. With a quote, ang may malinis na kalooban ay walang natatakutan. Kasiyahan po ang dahilan ng pagluha nila. Good morning mga kasinag. Ngayon pala mga kasinag ay graduation at recognition ng mga bata. Ayan, may dala tayong toga. Ayun si Chloe at saka si Eunice. Anong award niyo doon do ah? Anong award niyo do? Best in ano ka? May award ka mo? Igo ah. Ano? Best in GMRC ako. Tapos? Si Eunice in Kadekwaram. Kadakol? Iyo. Ayan, marami daw silang award mga kasinag. Ito naman si Chan Chan. Nahihiya mga kasinag. Siya yung grade 6 ko ngayon. Ano pa lang mga kasinag, alas 7 pa lang ng umaga. Alas 8 daw ang umpisa, kaya tamang-tama lang ang alis namin sa bahay, alas 7. Ayan. Nandito na po kami mga kasinag sa Bubuan. Ang oras natin ay 7:48. 48 minutes mga kasinag yung dinakad natin. Ito yung mga kasinag sa Kasidoki. Andito na po kami mga kasinag sa school. Ang oras po ngayon ay mag-aalas 9 na ng umaga. Filipino time po tayo mga kasinag. Tapos na po mga kasinag ang awarding ng grade 4. Kaya ayan, nag-intermission muna sila bunso kasama ang kanyang mga classmates at ang kanyang best friend. Fast forward tayo mga kasinag, hapon na po niyan, alauna 1:30 na ng hapon at mag-uumpisa na ang graduation ng grade 6. Ayan si Janjan, pinag-gadget ko muna kahit ngayon lang kasi maya-maya mag-uumpisa na, hinihintay lang po yung ibang mga magulang na wala pa at sobrang init din po ng panahon mga kasinag. Ayan, pati si Pitoy po mga kasinag kasama rin namin. Welcome to the 60th closing exercises of Bubuan Elementary School. With the theme, Filipino graduates prepared to lead with competence and character. Guests, friends, ladies and gentlemen, with the pride and honor, let us all welcome the candidates for graduation school year 2025 to 2026, escorted by their beloved parents or guardians. Please give a round of applause. That is Section 9. Sulokan! Matindi kayo siya na mas bawal sa mga mag-judge. Dan Matthew G. Born on August 4, 2014. Son of Mr. and Mrs. Gerson and Marichu Espadilla. His ambition is to be an artist. With a quote, ang may malinis na kalooban ay walang natatakutan. Nagtatawanan nga po dyan mga kasinag ang mga nanonood kasi pati po yung aso kong si Doki ay sumama rin po sa amin. Papunta rin po siya sa stage kaya nagtawanan sila kasi dapat daw po sinabitan ko rin ng medalya si Doki. Simula pa po talaga noon mga kasinag, palagi nang sumasama sa amin si Doki kapag aakyat ako ng stage. Happy now, iyak later. Andito na po tayo mga kasinag sa part na kailangan nating maglabas ng panyo. Hindi ko po alam mga kasinag kung bakit kapag nakakarinig po ako ng graduation song, talagang gusto pong tumulo ng luha ko kahit anong pilit kong huwag pumatak, talagang papatak at papatak po yan. Pero dito po sa mga oras na ito talagang pinipigilan ko ang sarili ko na tumulo ang aking luha. Alam niyo po ba mga kasinag na bawat batang nagtatapos ngayon ay may kanya-kanya po silang kwento kung paano sila nakapagtapos, lalo na po dito sa lugar namin na alam naman po natin na mahirap yung daan, lahat mahirap po dito yung pamumuhay.
At ang iba po dyan mga kasinag, walang mga magulang, walang sumama sa kanila sa kanilang graduation. At yung iba naman po, may magulang naman sana, kaso hinayaan sila na sila lang dyan. At ibang tao pa po talaga yung sumama sa kanila, at meron naman po dyan na patay na yung kanilang magulang. Napilit pa rin po nilang kinakayanan para makapagtapos lang ng kahit elementary dito sa amin. Kasi nga sobrang hirap at layo ng paaralan dito sa amin. Kaya ang makapagtapos po dito sa aming lugar ay sobrang laking karangalan na po talaga. Kaya bawat patak ng luha ng mga nanay na nakikita niyo po mga kasinag, alam ko po na kasiyahan po ang dahilan ng pagluha nila. Kasi sa wakas natapos ng mga bata ang 6 na taon or 7 taon pa, kasi may kinder pa nga po, na paglalakad simula dito sa sitio araw-araw, umaga at hapon. Maglalakad sila ng nasa 1 oras. Kinakaya po nila yan, at ang iba po niyan walang mga baon, pananghalian, walang recess. Pero kinakaya po nila yan para makapagtapos lang ng pag-aaral dito ng elementary sa amin. Kaya sa mga kabataan dyan na nakakaranas ng maalwa na pamumuhay ngayon, napakaswerte nyo po. Kaya pagbutihin nyo ang pag-aaral nyo. At sa mga kabataan naman po na nakakaranas ng hirap para lang po makapagtapos ng pag-aaral, lagi nyo pong tatandaan na hindi tayo pababayaan ng Panginoon. Manalig lang tayo at malalampasan natin yan. Basta magtiyaga lang kayo, kayang-kaya nyo yan. Sa mga magulang naman po na nagsika para makapagtapos ang mga anak, sobrang proud po ako sa inyo, lalo na po sa mga solo parent na nagsisikap. Sa inyo po mga kasinag, maraming salamat po sa pakikinig ng aking drama ngayong araw. Thank you po sa panonood ng aking mga video. Sana po huwag kayong magsasawa. Tapos na po mga kasinag ang graduation. Pauwi na po kami, 6:00 na po kasi ng hapon dyan. Kaya nagmamadali na kami kasi magpapakain pa po kami ng aming mga alagang mga hayop. Maraming salamat po mga kasinag sa panonood.